Hello guys, welcome para sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So, ano pala, ito na yung pinaka latest update dito sa ginagawa ko na Yukon na GMC Yukon 2013 model. So, ito po guys yung ito po yung may issue na hard starting. So dati po may check engine yan guys, hard starting. So ang history nga po nito guys, nagpalit lang daw po ng oil pump yung nagpalit daw po ng oil pump yung may-ari nito. Then after daw po may assemble yung or matapos yung pagpalit ng oil pump, naging hard starting siya. So nung dinala po sa akin guys, tingnan po ito sa scanner, may nakita po ako trouble code na P0340 or camshaft position na sensor circuit. So nga po guys, then ang ginawa ko po, chinik ko po yung linya ng camshaft sensor. So nakita ko nga po guys, yung isang wire nahugot. So siguro po yung nagkalas nito guys, bali nahila po siguro yung wire, di po napansin. So pag-assemble, yun na po yung naging problema, naging hard starting siya. So na-under naman po siya guys, pero matagal, kaya rin dumaan mahaba bago andar. So yun po yung pinaka problema nito guys. So yan, napakakinis pa guys ng Yukon na GMC Yukon na 2013. So yun guys, share ko lang po guys na halimbawa tatanggal po tayo ng any connector ng konektado sa mga sensors, lalo na po sa makina o sa transmission. Make sure guys na mas maganda maglagay mo tayo ng penetrating oil para madaling makalas yung mga socket. So pag medyo matigas kasi kalasin guys yung socket or yung mga terminal, malaki yung chance na masira yung socket or masira yung wire. So tuwad po lang nangyari guys, nasira po yung wire, nahugot. So naging dahilan para mag hard start. So yun po guys, yun nga po, kung makita nyo na po sa ng video, yun nga po, nahugot lang yung wire at hinihinan ko lang po yun guys. So sa ngayon guys, okay na po ito, one click na po. So papatayin ko lang po guys, tapos paanda rin.
Ang balik na po siya guys. Hindi na po siya hard starting. At kung mapapansin po natin dito sa scanner guys, wala na po siyang trouble code. So yan. Sa ngayon guys, sana po nakapag-share na po ako sa inyo ng konting kalaman tungkol sa ganitong trouble. So hard starting GMC Yukon na 2013 model. So nagka-problema po yung linya sa connector sa sakit ng camshaft sensor. So hinilang ko lang po yun guys. So okay na po ngayon. So guys, sana po paki-subscribe niyo po yung aking channel kay Kumekaniko at paki-pindot rin po guys yung notification bell na all para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng sakyan ma-update din po kayo guys. So malaking bagay po ito guys na pag napanood niyo po yung aking videos, so mag-isilbi rin po itong reference kung ano po yung pwedeng gawin. Halimbawa naka-encounter po kayo ng trouble code na P0340 o camshaft position na sensor circuit. So yun. Ayun guys, hanggang dito lang muna ang video at maraming salamat po. God bless.